Jadi masuk ke Markus padahal bisa lepas sebahai. Ya ini mulai dapat hati I got break no kan sangat bawel perempuan kemarin di perusahaan bawel kemarin dan shake hands kemudian nanti untuk sementara magalang bau saya lebih dari tadi senekus yang kami kemudian selalu mengerti saya dengan Maroko kemudian dan saya enak sambung bisnis mau masa lubung
Amen. Tunay nga po na matapat ang Panginoon. Amen. Alam mga kapatid, yung titingnan lang natin na sa kabila ng ating pagkukulang, sa kabila ng ating mga kasalanan, araw-araw buhay tayo at araw-araw binibiyayaan niya tayo ng panibagong lakas. Sabi nga ng Lamentation 3:23, sabi niya, "It is the Lord's mercy that we are not consumed. They are new every morning. Great is the faithfulness." Sa araw-araw ginawa ng Diyos, mga kapatid, sa ating pagising, tayo ay healthy, tayo ay may lakas, no? Kung tayo ay may karamdaman, tayo ay tinawid niya, mga kapatid. Yun po ay patunay at testamento ng kanyang katapatan sa ating buhay. Ano? Kaya marapat lamang na pasalamatan natin siya at maging patin po tayo sa kanya. Amen? Tayo po ay tumayo sa huling pagkakataon. Kayo po ay tatayo upang magbigay galang sa salita ng Panginoon. Bahagi ng scripture na ating babasahin. Matthew chapter 8, verse number 23. Matthew chapter 8, verse number 23. No? Hanggang sa verse number 27. The title of our message this morning ay kumusta ang ating pananampalataya? No? Kumusta ang ating tiwala sa Panginoon? Basahin natin ang sabay in unison and then I will pray. Pagkatapos niyan ay maaari na kayong umupo. In verse number 23, all together ready? Read. "And when he has entered into a ship, his disciples followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea, and so much that the ship was covered with the waves, but he was asleep. And his disciples came unto him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And he said unto them, O are ye fearful, O ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds, and there was a great calm. But the men marveled, saying, What manner of man is this, that even the winds of the sea obeyed him?" So, biro mo na namangha ang mga tao doon sa mga or doon sa barko. Sabi niya, anong klaseng taong ito na kahit na ang alon at ang karagatan ay sumusunod sa kanya? No? Ganun po ang ating Panginoon. Kaya maliit lang ang ating sitwasyon, maliit lang ang ating problema kumpara sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Ano ho? Tayo po'y manalangin, dakilang Diyos, pagpalain mo po ang iyong salita na aming kakainin ng aming kaluluwa. Panginoon, kami po ay nagutom. Kami po ay gutom dahil buong linggo po kami ay mag-isa. Buong linggo po kami po ay namang hindi nakakain ng iyong salita. At Panginoon, busugin mo kami sa araw na ito. Ang iyong salita ay maging pagkain ng aming kaluluwa at magbigay sa amin ng spiritual strength o kalusugang spiritual. Pagpalain mo ang mga nakikinig na maunawaan namin ng iyong mensahe. Pagpalain mo tagapagsalita. Gawin mo akong pagpapala sa bawat isa, Panginoon, sa araw na ito. Pagpalain mo rin po ang mga nanonood, nakikinig sa through live stream. Biyayaan mo rin po sila na ang espiritu mo na kasama namin ngayon ay maramdaman din po nila sa kanilang mga tahanan kung saan sila nandoon. Lord, I pray that you will be with us. Anoint me once again with your power. Fill with your wisdom. The words to say. And once again, Lord, control the situation, control the surroundings. Itaboy mo ang demonyo na siyang nais na nakawin ang aming atensyon. Panginoon, gapusin mo ang kanyang mga kampon at huwag hayaan na makalapit sa aming lugar at gambalain kami at hadlangan kami sa aming pakikinig. Lord, tinataas po namin sa iyo, paligiran mo ng iyong mga makapangyariang anghel ang silid na ito at ang lugar na ito. And keep the devil at bay. Lord, we commit everything to you this morning and we commit this service to you, dear Holy Spirit. Malaya kang mangusap sa amin, malaya kang kumilos. Ito po yaming samot dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Mari na po kayo mga po. Ano? Sa verse number 23, "And he was entered into a ship and his disciples followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea, in so much that the ship was covered with waves, but he was asleep. And his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And he said unto them,
Why are ye so fearful, O ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. But the man marveled, saying, What manner of man is this, that even the winds and the sea obeyed him? So makikita natin, mga kapatid, ang mga pakahulugan sa passage na ating binasa. Unang-una, makikita natin ang sheep. No? Sheep is a symbol of something that gives us security. The sheep. The sheep was supposed to be the one that will bring them to the other side of the sea. So marami tayong, sa ating buhay, meron tayong mga sheep, di ba? Bagong pandemic, malamang, akala natin itong trabaho ko, ito yung sheep ko. O yung tinatanggap kong allotment, ito yung sheep na magbibigay sa akin ng security. O kinikita ng aking kabuhayan, ito yung sheep ko. Again, pangalawa, makikita natin, the waves. The waves are the circumstances sa ating buhay. Pangyayari na hindi natin gusto, pero hindi naman natin hawak. Oh, maraming sheep ang hinampas ng alon ng COVID. Biro mo si Bad Victor, 30 days yata na hindi nakasampa sa kanyang Pegasus. Biro mo, kwento niya nung araw, nung kasagsagan, napunuan pa. No? Kaya niyang kumita sa isang araw ng mahigit 1,000 kung siya ay sasagarin niya. Biro mo, 1,000 hindi mo mahawakan sa loob ng isang dalawang buwan o tatlong buwan? Dalawa? Dalawat kalahati? O, tapos, ilan kayo sa bahay? May dumidede pa. O, pagka parang yung ship niya, yung kabuhayan niya, yung tricycle, hinampas ng alon ng COVID. At ang sabi ng gobyerno, o sige, biyahe ka, hulihin kita. So, the ship ay naglalarawan ng mga bagay na akala natin doon nakabase ang ating security. Mayroong kwento sa security niyan eh. Isang cashier sa bangko, yung teller, nililigawan ng gwardiya ng bangko. Sabi ng, matagal na siya naniligaw sa gwardiya. Ah, sa gwardiya, sa cashier o sa teller. Sabi ng gwardiya sa kanya, eh, miss, bakit? Kasi ayaw mo pa akong sagutin. Eh, matagal na akong naniligaw sa'yo. Sabi niya, alam mo, Manong, kuya, gusto kong maging kasama sa buhay, eh, meron akong security. Sabi niya, ba't ka natatakot? Security naman ako eh. O, di ba security ako? O, yung ibig niya sabihin, secure siya kasi, eh. O. So, the symbolize of the things that's supposed to give us security. Huh? Yung iba, mga kapatid, meron tayong mga sources of parang confidence na akala natin secure tayo sa mga bagay na yan. Pangalawa, the waves, anong nilalarawan ng waves na yon? Circumstances. Sometimes problem. Sometimes trial. Circumstances are the things that are beyond our control. Yung circumstances, mga kapatid, ito yung mga bagay na ayaw nating mangyari, pero nangyayari at wala tayong hawak. At hindi natin hawak ng ating mga kamay. At hindi natin control. It is beyond our capacity to control. So, the ship, the waves, the doubtful disciples. Yung mga disipulo na nawala ng pananampalataya. Pero tandaan natin, bago rito, mga kapatid, bago sila sumakay sa ship, maraming milagro na ginawa ang Panginoon sa kanilang buhay. Minsan naglalarawan din ito sa atin. Maraming pabor ginawa ang Panginoon sa atin bago tayo dumanas ng problema, pero minsan natatakpan ng problema yung mga kabutihan na ginawa ng Diyos sa atin kahapon. Tama? Sometimes the circumstances became so big that nakakalimutan natin na ang Diyos pala na nagbagawa ng milagro kahapon sa atin at sa mga nakaraang mga araw ay kaya niyang baguhin itong mga waves, circumstances sa ating buhay. Hindi natin siya, mga kapatid, nakikilala na ating Panginoon. So, the ship, the waves, the doubtful people, and the last, mga kapatid, the Savior, pagdas. Ano? So, unahin natin ang ship. Lahat tayo, mga kapatid, mayroon tayong pinagkukunan ng security. Di ba? Yung iba, minsan hindi mo masisisi, may makikita ka na
na kaganda-gandang bilag pero ang kanyang naasawa ay mas matanda sa kanya, o sabihin mong hindi bagay sa kanya. Kasi meron sense of security. Trip niya yun. At saka, malam mo, baka yun talaga ang gusto niya. At saka, yun talaga ang, sabi nga, yun yung talaga kalooban. Di ba? Kalooban ng Panginoon sa kanya. Because of, na-sense niya na merong security. Diba? Idea, no? When God created Adam and Eve, God created man as rational being. They based on what they see, they based on what their minds tell them. So, natural na attraction ng lalaki because God created Adam as, sabihin na lang natin, intellectual, yun, tinitingnan niya. Physical, tinitingnan niya, circumstansya, di ba? Tinitingnan niya pang display, pang alye, o pang bahay. Tinitingnan niya, pag pang bahay, ibig sabihin, marunong yan. Pag pang kalye, pwede ko ipagmalaki sa mga kaibigan ko yan. Aminin. Di ba? Ayaw mo naman mag-asawa ng pangit, di ba? Kasi ayaw mong, pagka gumagala ka, sabihin mo, yan sa bahay. Ayaw mo makasama sa daan, di ba? Kasi ganun ang nature ng lalaki. Ang babae ganito. Bakit nagtataka ka? Ganda-ganda ang babae, yung asawa, kapangit-pangit. Hindi naman kapangit-pangit. Hindi bagay. Kasi, ladies and women are created as emotional being. Nakabase sila sa kanilang feelings. Kasi ganito yon. Saan, paano ginawa si Adan? Sabi ng Bible, God created man out of the dust of the ground. Saan naman kinuha si Eva? Sa tadyang. Kaya nga sabi, ang babaeng hinugot sa aking tadyang. Yun ang mga palakero, sabi niya, palagay ko parang nakita kita, sumakit yung aking tagiliran. Para bagang babalik na ang babaeng hinugot sa aking tadyang. Ang mambola. Tawa si Toto. Baka pag sinabi mo yun, no? Pagka sinabi mo yun, baka sampaling ka. Kwento ng aming pastor dati. Mayroon daw, wag ko na lang ituloy kasi masyado nakakatawa. Pero tinuruan siya paano manligaw, sinampal siya ng kanyang manligaw. Security. Now, wag nating ibase ang ating security sa mga bagay na temporal. O kahit sabihin mo, meron kang security of tenure sa trabaho, malay mo, baka bumagsak sumunod na buwan ang company na pinapasukan natin. Di ba? Biro mo, one of the most secure job ay yung tourism. Pero tingnan mo ang eroplano. Bagsak. Sabi nila, pandemic happens just every 100 years. Hindi nila inaasahan na dumating ngayon yun. Itong sakit na talagang apekto sa atin lahat. Pero mo, France, nabubuhay sila sa tourism. Kaya kinakailangan nilang buksan ang kanilang borders para sa tourism. Kasi yun yung main source of income nila. Akala natin sa France, pinaka-secure, no? Pero mo, nandyan ang pinaka-most visited museum, yung Louvre. At yung most visited art piece, yung Mona Lisa na isa lang yung kilay. Pero isa lang yung kilay, pero yun yung pinaka-pinupuntahan ng lahat ng mga turista. Hindi pwedeng pumunta ka sa Paris na hindi mo tingnan si Mona Lisa. Huh? Kasi maraming kwento, sabi ko, yung puminta niya na may gusto sa asawa ng kanyang kaibigan na si Mona Lisa, kaya hindi niya tinapos, para babalik siya doon, hanggat sa namatay na lang yung babae. Oh. May kwento kasi yan eh. Pero mga kapatid, biro mo kalaki-laki ng kanilang lugi. Yung Louvre lang, yung maintenance sila sa ilaw, pasahod nila, kalaki-laki ng kanilang lugi, kaya napilitan silang magbukas. Oh? Kaya pag binasi natin ang ating security sa mga temporary things or temporal things, mga kapatid, hindi tayo nakakatiyak na hanggang, no? Hindi tayo nakakatiyak na secure ba talaga tayo sa bagay na yan. So sometimes, ganito, the ship was supposed to give the disciples the security while they are traveling, mga kapatid, papunta sa kabilang dako ng dagat. And sometimes, our ship, di ba? Alam natin ito yung magtatawid sa atin sa lahat ng kahirapan sa buhay. Pero nakita natin na lahat ay parang baliwala. Baliwala, mga kapatid, nung nagkaroon ng krisis kagaya ng pangyayaring ito na ating nararanasan. So, nagkaroon ng waves. The waves
Ito po yung circumstances sa buhay. The waves and the sea. Ano? Ito yung humampas sa kanilang ship. Ito yung nagpatinag sa kanilang ship. Ito yung mga kapatid nagbigay sa kanila ng takot kahit nasa loob sila ng ship. Sabi ng Bible, tingnan po ninyo in verse number 24. And behold, there arose a great what? Tempest in the sea. Gaano katindi ang tempest na ito? In so much that the ship was covered with waves. Hindi ko pa naranasan ito. Pero maraming mga seaman nating kapatid, nakita na nila na ang kanilang bridge na lang mga kapatid, ang halos pantay na yung alon sa unahan ng kanilang barko. Ilang beses nang kinukwento ito yung mga kaibigan nating seaman. Sabi niya, wala pa yan. Maranasan mo sa barko na minsan isang linggo ka natutulog na humahawak sa igaan mo. Paano ka tulog na humahawak? Kasi pag hindi ka humahawak, hahalo ka doon sa mga gamit mo. Oh? Pero sabi ng Bible, matindi ang wave na dinaanan ng ship na sinasakyan ng mga disciples with kasama ang Panginoon mga kapatid, in so much that the wave covered the sea. Sometimes, God allows our ship to be covered by the waves to test our faith. Diba? Minsan, hinahayaan niya na gusto natin, nandun na tayo, gusto natin, mangyari na ito. Biro mo, ikaw kaya sa lugar ni Nanay Adelpa, no? Gusto niya makauwi, pero papuspon, patagal ng patagal. Dapat atin siya sa anniversary noong April. Natuwa siya kasi sabi ni Pastor, May na ang anniversary. Eh pag May, bawal naman bumiyahe. Tapos maya-maya, nakabili sila ng ticket, July 2, maya-maya. Tapos, okay na lahat. Okay na, naka-ready na yung taga-Manapla, nasusulubong sa kanya, taga-barangay. Sabi naman ng Valenzuela, ay hindi, nakapasok, hindi, kinapos ka sa city ordinance na bawal umalis yung taga-Valenzuela na papuntang Bacolod. Biro mo kung anong panlumo. Pero may planong Panginoon. No? Malay mo mga kapatid, iniingatan ng Panginoon. Sometimes hindi natin maintindihan eh. Sometimes, para kay Nanay Adelpa, wave ito, alon ito, hinahamon ko, gusto ko na talaga, Lord. Nagpe-pray ako, pati mo ako sinasagot. Sabi nga ni Pastor Ibaton sa kanya, baka sinasabi ng Panginoon, hintay, wait. Hindi ka pa secure kasi napakadaming tao po sa airport. Baka mamaya, doon ka pa madali. Sabi ng Panginoon, hintayin mong humupa. Kaya mga kapatid, ang ating pasensya, nagsasabi din dyan kung gaano kalaki ang ating pananampalataya sa Panginoon. So, sometimes, God allows waves na ampasin ang ating mga bangka para alugin tayo at itinagin tayo at titingnan kung paano tayo mag-react. Tingnan mo ang kanilang reaksyon. Tingnan mo reaksyon nila. Oh, tingnan mo reaksyon nila sa verse number pinagalitan nilang Panginoon. Ikaw ba naranasan mo nagkaroon ka ng problema na nagalit ka at sinisi mo ang Panginoon? Tingnan mo sinisi nila. Tingnan mo sa verse 25. May kasalanan ba ang Panginoon sa kanila? Ba't nila sinisi? Sabi niya, and his disciples came to him and awoke him, ginising nila, saying, Lord, save us. We perish. Sabi niya, Panginoon, ligtas mo kami. Mamatay na tayo lahat. Sometimes, ganun reaction natin pag may problema. Para bang kasalanan ng Panginoon pag may problema tayo? Amen? Hindi kasalanan ng Panginoon pag mayroon tayong problema. Sometimes, problems ay nangyayari dahil sa mali nating pagpili. Di ba? Any problem are consequences of our wrong choices. Di ba? Marami sa mga problema natin, bunga ng mga maling pinili natin. Oh, mali yung ating desisyon, kaya nagkaroon tayo ng problema. Oh. Sometimes, problems also, mga kapatid, ay bunga, hindi naman na meron kang kasalanan o mali pagpili mo. Sadyang hinayaan ng Panginoon na atakihin ka ng Diablo para titingnan kung paano ka mag-react. O para ka bang mga disipulo, nasisiyo, Panginoon, faithful naman ako sa iyo eh. Nagbibig naman ako ng aking offering sa iyo eh. Panginoon, nagpipray naman ako. Di ba nagbabasa naman ako ng Bible? Ba't nangyari sa akin ito? Para bang kasana ng Panginoon na may pagsubok ka. Amen? Oh, hindi ganun. Tingnan mo si Job. Nung si Job, mga kapatid, sabi ng Bible, siya ang pinakamayaman sa East. Pinakamaraming tupa, pinakamaraming baka. Tawa ko diyan sa Bisaya eh. Yung hayop sa Bisaya sa amin sa Ilonggo. Kaya pinagpray siya sa poultry ng kanyang member na nasa Bulacan. Naalala niyo, pinapractice niya kanya sasabihin eh.
Sabi niya, yung sapat, hayop. Sabi niya, pagpalain mo ang kahayupan ng aking kapatid. Iba palang ibig sabihin ng kahayupan. Sa Ilonggo kasi kasapatan. Yung Ilocano din, pinag-pray. Sabi ng Ilocano, eh yung lakas sa Ilocano, di ba? Sabi niya, bigyan mo kami ng maraming pigsa. So, ano yun? Ibig sabihin pala, bigyan ng maraming lakas. Kaya, dito sa atin, you know, may Ilocano, may Bicolano, you know, may Waray, di ba? Sila si JJ, Waray yun eh. May Sikihor, may Surigao, no? Kaya, intindihin natin yung kultura ng bawat isa. No? Intindihin natin. Sometimes, may biro tayo, nag-react na ganun yung sa biro. Kaya pala, hindi sa kanila ginagawa yung biro na yun. Ano? Sa pagkain lang mga kapatid, eh, pagka nagluto si Hermilin ng tinolang manok, iba ang kanyang panimpla. Pag nagluto si Darwin, iba rin. Lalo na pag si Richard, kakaiba. Hindi iba. No? Sa gulay lang, eh, may dinengdeng, may laswa, may lauoy. Yung lauoy sa Bisaya, ang laswa sa Ilonggo. Sa Ilocano naman, dinengdeng. O, di ba? Sa lechon kawali, o may bagnet, may lechon kawali, may liempo. Pero pare-pareho lang naman yun. piniritong liempo, di ba? So sabi dyan mga kapatid, si Job, illustration ko sa inyo, si Job, he was the richest. He was the greatest. At biro mo, mayroon siya at ang kanyang mga anak mga kapatid, ay napakasagana. Pero all of a sudden, kung titingnan mong kwento ni Job, lahat yun, nasunog ang kanyang mga baka, namatay ang kanyang mga anak habang sila'y kumakain sa salo na ginawa ng kanilang kapatid. Mga kapatid, biglang nagkaroon ng apoy at nasunog at namatay mga kapatid ang kanyang mga anak in just one day. Tapos habang nagkakunto ang kanyang alagad, nagkikwento na nasunog ang kanyang mga anak, maya-maya tatakbo na naman yung sabi niya, nasadaan kami, tapos yung mga hayop mo, kinuha lahat ng mga Ismailites at walang natira, pinagpapama kasama ko, kaya ako lang nakatangkas at sinabi sa iyo kung ano ang nangyari sa mga kasamahan ko na nagbabantay ng iyong mga tupa, mga kahayupan, ng mga hayop. Oh. Mga kapatid, pagkatapos na nakwento lahat yung kay Job, lahat nawala, anong sabi ni Job? Sabi niya, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return. Sabi niya, hindi naman ako mayaman nung pinanganak eh. Diba, sino ba sa inyo na may Louis Vuitton na, no? Bit-bit nung pinanganak? Really? Hindi. Ngayon yun eh. Diba? Sino ba sa inyo may bagang na nung pinanganak? Baka anak na yun. Diba? Ibig sabihin, pinanganak tayo, wala. Yung tanging saplot natin, yung dugo at tubig na galing sa pagpanganak sa atin ng ating nanay. Diba? Kahit sabihin mong, tagapagmana pa, hindi, walang dala yan. Kaya mga kapatid, huwag nating sisihin ang Panginoon. Kasi minsan, yung mga bagay na hawak natin, pinaubayan lang yan sa atin. Di ba? Minsan, nakala natin atin eh. Pag tinanggal, pag ano, ba't mo tinanggal? Ba't mo inalis? Ba't mo ninakaw? Ninakaw. Pinahiram lang sa'yo, tapos pag binawi ng mayari, nanakawin. O hindi, tinetest lang ng Panginoon yung reaction natin. Sabi nga eh, minsan, pag sa church, hindi natin makikilala talagang bawat isa. Kahit nakaibigan mo yan. Kasi mapagbigay, nakikisama. Subukan mong, kung driver yan, subukan mong tabi. Bad Victor, pagkakinat, kung anong reaksyon niya. Si Sunshine. Nung pinuso si Sunshine na, 18, biglang pula, sabi agad, pero mo kung ikaw yun mo, siguro, pula, green pa eh, number 18 seconds, tapos bigla ulihin mo. Diba? Ganun, lalabas ang ugali pagka pasensyang pinag-usapan. Ano? Pero dito mga kapatid, ang reaksyon nila mali. Ano ho? Sinisin nila Panginoon. Kaya mga kapatid, pag magpagsuk tayo, ang reaksyon natin, hindi dapat natin sisihin ng Panginoon. Amen? Tanungin natin ng Panginoon. Huwag nating tanungin na bakit. Tanungin natin palagi, Panginoon, ano po? Pag sinabi mong bakit, sinisisi mong Panginoon, parang mali siya sa ginawa niya. Diba? Panginoon, bakit? Kaya tanong yung Panginoon, hindi ko gusto nangyayari. Hindi ko inaasahan. Pero alam kong ginagawa mo. Panginoon, ano ba ang gusto mong gawin ko? Di ba? Subukan mo, pag ganyan yung attitude mo, hindi ahaba ang pagsubok na yan. Sabihin ng Diablo, ay, talo ko rito.
Akala ko magagalit ito. Akala ko sisisihin niya Panginoon. Akala ko lalayo ito sa Panginoon. Pero parang gagamitin pa siya ng Panginoon kasi tinanong niya, Panginoon, ano bang gagawin ko? Iiwan ka ng diablo. Mga kapatid, yun yung paan na hindi tumaba ang pagsubok. Ano? So the ship, ano yung nilalarawan niya? Yung mga bagay na nagbibigay sa atin ng security. Minsan trabaho, minsan pamilya. May mga paan na ihiwalay tayo sa ating mahal sa buhay. Baga, lalagay tayo sa circumstances na talagang akala natin secured na secured tayo. Pag, diba, yung mga young professionals, di ba? Nasanay na pag sa bahay, pagising sa umaga, may luto ng pagkain. No? Kwento ng isa sa atin dito, nakaupo dito, na kung pasok niya alas 4, alas 2 pa lang gising na mama niya. Diba? Kasi nagluluto na ng pagkain niya. Parang si mama niya pa yung may overtime. Oh. Pero pagka nag-board yan doon, mauwi na ako dyan. Kasi wala na yung security, di ba? Kasi, alam nyo, ganun pala kahirap magising sa umaga at magluto ng pagkain. Pag uwi ko, ako pa magluluto ng pagkain ko. Oh. Oh. Minsan ganun, mga kapatid, nilalagay tayo sa sitwasyon na ang mga taong inaasahan natin, inaakala natin tutulong sa atin, wala sila sa panahon na kailangan natin sila. O kaya nga na-appreciate ko si RJ, tsaka si Aldrin. Pag Sunday, di ba, sila yung nagbibit-bit kay Eunice, ginagapos nila dyan. Ngayon, hindi ako makaalis. Oh, kasi na taon na nagkaroon ng pandemya at hindi na sila nakabalik. Oh. Sometimes nilalagay tayo ng Panginoon sa ganyang sitwasyon. Na imbis na sisihin natin siya, tanungin natin, Panginoon, ano bang gusto mong ituro sa akin? Bilisan mo na kasi para maintindihan ko na. Pag naintindihan ko na, tapos na 'to eh. Oh. Ship symbolizes over security. Pero 'wag nating iasa ang lahat ng ating security sa ship natin. Doon tayo sa shepherd. Shepherd. Doon tayo sa Panginoon. The waves. Waves are the things that are beyond our control. Waves are events and sometimes circumstances na hindi natin gusto pero hindi naman natin kayang baguhin. Now, kung mayroon kang circumstances, you cannot change circumstances. Hindi ko na kayang baguhin ang aking paglaki. Although hindi ako masyadong lumaki, pero ang aking pagtanda na lumaki ako, ay lumaki. Natanda ako na hindi ko kasama ang aking tatay. Pinalaki, hindi nga, kaya siguro hindi lumaki kasi mag-isa lang nagpalaki sa akin, di ba? Nanay ko lang. Oh. Hindi ko na kayang balikan yun, sisihin ko si nanay. Ba't mo kasi inaway yung tatay ko nung buntis ka pa lang, kaya iniwang ka tuloy. Pwede sabihin yun. Hindi ko na mabalik yun. You can change your circumstances, but you can always change your attitude. Pagsisihin mo mga tao, kaya naging ganyan, hindi mo na mabago yun, pero pag tingnan mo, ano kaya pwedeng gawin para magbago ako? Pagbaguhin mo ang kapwa mo, hindi mo kaya yan. Pero pagbaguhin mo sarili mo, sa biyaya ng Panginoon, yan lang ang tanging mong gawin, kayang gawin. Waves are circumstances that are beyond our control. Ano yung reaction, mga kapatid? The disciples became so doubtful. Biro mo, nakalimutan nila na bago sila sumakay sa bangka, doon sa kabilang dako, nagpakain pang Panginoon. Na 5,000 pinakain niya, 2 isda lang at 5 tinapay. Nakita nila yun. At nung nakita nila, ganun lang kakonte yung binigay nila, pero nung pinakain ng Panginoon, pinadami ng Panginoon, 5,000 nakakain, mayroon pang sobrang 12 baskets. Siguro excited yung mga disciples na, ah, akin to kasi 12, tag-iisa tayo. Sabi na pa, no, bigay nyo sa bata kasi siya nagbigay. Minsan, pagka mayroong sacrifice, gusto natin, ayaw natin kasi sakripisyo, pero pagka blessing, gusto natin, kabahagi tayo. Sabi na pa, hindi kayo kasama dyan, taga-buhat lang kayo, dalhin nyo sa bahay ng bata. Di ba ganun nangyari? The fragments, mga kapatid, 12 basket na sobra, na sumobra sa kanilang binigay. Ano po? Doubtful people. Second, and the last, mga kapatid, the Savior. Ang ating Panginoon, tingnan mo. Dito sa verse number 24, and behold, there arose a great tempest in the sea, in so much that the ship was covered with waves. Habang naglalakihan ang mga mata ng mga disciples dahil sa galaw ng bangka ng ship,
Ito na mga ating Panginoon, nandun sa ilalim ng barko. At relax na relax. Tulog. Bakit kaya? Sabi nila dahil hindi niya kinakausap eh, kaya natulog. Diba? Nakaranasan mo na bang natulog sa isang higaan ng kasama mo hanggang alas 3 na madaling araw nag-uusap? Baka na rin nakikinig ng radyo. Patayin niyo yung radyo niyo, gusto ko na matulog. Diba? Tapos ikaw hindi ka kinakausap kaya gusto mo na matulog. Tapos niya, maya pag-ising mo, ganun. Uy, patulog mong kayo. Naranasan niyo ba yun? Lalo na bago muling nagkita ng matagal na panahon. Di ba? Pero ang Panginoon, mga kapatid, sa kabila ng unos, sa kabila ng mga waves na ito, siya ay natutulog doon. Bakit kaya? Ang tanong, kailan ba huli natin kinausap ang Panginoon ng masinsinan? Baga kausap, Lord, thank you for this food. Bless us as we partake. Lord, protect my sleep in Jesus' name. Amen. Ganun lang yung kausap natin sa Panginoon. Hindi ka pakikipag-usap yun. Memorya yun. Pakikipag-usap, Panginoon, alam mo, gusto ko na ng trabaho, Lord. Ano kayang magandang trabaho na pwede sa akin na alam mong bagay sa akin? Pag nakipag, sa mo mga kapatid, maganda nga pag nag-pray ka, pag mag-isa ka lang, na wala nakakita sa'yo, lagay ka ng upuan, imagine mo nakaupo ang Panginoon dyan, o kahit dilat ka. Pag siguraduhin mo lang na wala nakakita sa'yo, kasi pag dilat ka, nagsasalita ka, nag-action-action ka dyan, baka videoan ka ipos, nako wala na, sira na. Pero walang masama pagkausapin natin na parang tao ang Panginoon, kapatid natin, di ba? Parang kaibigan natin. O, kailan mo ba siya tinanong pagka mayroon kang katanungan? Kailan mo ba siya sinumbungan ng mga problema mo? O, ang Panginoon, mga kapatid, nandun sa likod, tulog. Tapos, nakita nilang relax ang Panginoon kasi nakalimutan nila na yung natutulog na yun, Panginoon yun na tagapagdas at tagapaglikha ang lahat ng bagay. Are you following? Now, natutulog siya, it speaks of his humanity. Ano yon? Hindi natin pwedeng sabihin ng Panginoon ay hindi alam ang ating pinagdadaan. Alam mo kung bakit? Nung siya ay pumarito sa lupa, nagkatawang tao siya. Ibig sabihin, naging subject to gravity siya. Nagkaroon siya ng physical na taong laman, mga kapatid, pero hindi siya nagkasala. Naranasan niya magutom, naranasan niya mapagod, naranasan niya antukin, naranasan niya mangulila, naranasan niya tinakwil ng kanyang mga mahal sa buhay, naranasan niya tinalikuran ng kanyang mga kaibigan, naranasan mag-pray, mga kapatid, na hanggat sa lumuha siya at lumuha siya ng dugo at nagkaroon siya ng pawis na dugo, nagkaroon siya ng maraming bagay na pinagdaanan natin lahat yan, pinagdaanan ng ating Panginoon nung siya ay nandito sa lupa. Kaya hindi natin pwedeng sabihin, Panginoon, hindi mo alam pinagdadaanan ko eh. Hindi ba comforting yun, mga kapatid, ng Panginoon natin, ang Diyos natin, ay naalam ang ating pinagdadaanan. Hindi lamang dahil Diyos siya, kung hindi dinaanan niya lahat ng ito. Hindi ba niyo sinabi, mga kapatid, bago dyan, sabi sa verse number 20, tingnan po ninyo, 8 verse number 20, Matthew. Yung sinabi isa sa mga scribe sa kanya, sabi niya, isa sa mga scribe, isa sa mga kilala, at marangal na tao, sabi niya, Panginoon, di bang sumama ako sa iyo kahit saan ka pumunta? Sabi ng Panginoon sa verse 20. And Jesus said unto him, sabi niya, may mga hukat, mga butas, o may mga yungib, ang mga soro, o foxes have holes, ang mga ibon, may mga pugad, pero ang anak ng tao, ni walang unan, na papatungan ng kanyang ulo, ngayong gabi. So, naging homeless din siya. So, ibig sabihin, naranasan niya, mga kapatid, yung mga agam-agam natin. Di ba? Yung bill ng Miranco natin, di ba? Akala ko, malaki pa rin. Sabi ko, para kaming may dalawang rep at saka tapon. Sabi ko, saan ko kukunin yun? Pero mga kapatid, ang bulong ng Panginoon, di ba may kapangyarihan ako? At hindi mo pwede sabihin, mga kapatid, na hindi na pagdadaanan ng Panginoon pinagdadaanan natin. Siya mismo, naranasan niya na sinabi niya, alam mo, foxes have holes, the birds of the air have nest, may uuwian sila tuwing gabi. Ako hindi ko alam kung saan ako magpapalipas. Diba? Naalala ko, kwento ni Brother Robert, nung bagong salta siya sa Maynila, natutulog siya sa grandstand. Yung Quirino grandstand. Kasi wala siyang kakilala, tsaka pinsan. Hindi pa uso yung Facebook noong araw eh.
Hintayin mo talaga, sunduin ka kung saan ka nandun. Tama ba nung bago ka sa Maynila? Oh, natulog sa grandstand ilang araw. Tapos pagka tanghali, doon sila sa luneta, paikot-ikot. Tapos paggabi, pupunta sa grandstand, hihigaan yung kanilang mga bag. O kasi hindi nila alam kung kailan sila susunduin ng kanilang kaanak. Panginoon, ang Panginoon, mga kapatid, sabi niya, alam mo, gusto mong sumunod sa akin? Gusto mong sumunod sa kalooban ko? Gusto mo akong sundan? Gusto mong maglingkod sa akin? Intindin mo ito. May mga panahon na hindi mo alam kung saan ka magpapalipas ng gabi. Foxes have holes and birds have their nests. It speaks of his humanity. No? It is a comforting thing, mga kapatid, na alam natin ang Panginoon natin, alam ang ating pinagdadaanan. Pero dito, mga kapatid, tingnan po natin. In verse number 25, when his disciples came and spake unto him, saying, Lord, save us, we perish. Sabi niya sa kanila, o bakit kayo takot na takot? Why are you so faithful? O sabi niya, O ye of little faith? Tinanong niya, maliit bang pananampalataya ninyo? Bakit niya tinanong yun? Kasi, alam niya, ang kausap niya, yun yung mga tao nga nakita niya, yun nga bit nila yung basket ng mga sobrang pagpapala na binigay ng Panginoon kahapon lang eh. Ngayon, maya-maya, mayroong unos, mayroong problema, mayroong challenge sa buhay. Ngayon, natatanong, Panginoon, hindi ka ba, na, hindi mo ba alam na mamamatay na tayo lahat? Wala ka bang pakialam? Carest thou not that we perish? Isin mo, mga kapatid, kung binigay niya nga ang kanyang bugtong na anak, yung kaltasan at ang welfare mo, hindi niya kayang ibigay, tatanungin mo pa, carest thou not that we perish? Binigay niya ang kanyang sariling buhay, mga kapatid, doon sa cross, sa Kalbaryo, tapos tatanungin natin, Panginoon, carest thou not that we perish? Binigay niya tayo ng tahanan doon sa langit, sabi ng Bible, in my Father's house, I'm in a mansion, if it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you, doon sa langit, mga kapatid, mayroon tayong tahanan na pupuntahan, mga tanungin natin, Panginoon, wala ka ba pakialam? Hindi mo ba alam ang nangyari sa akin, Panginoon? Kasalanan mo to eh. Binigyan mo ako ng pagsubok eh. Carest thou not that we perish? Sagot ng Panginoon, ba't takot? Wala ka pong pananampalataya? Hindi ka ba naniniwala na kaya kong baguhin yung problema mo? Hindi mo ba naniniwala na maliit lang yan dahil makapangyarihan ako? Kailan mo ba ako kinausap? Sabi ng Bible, ask and ye shall receive. And tanong, hindi mo natatanggap. Bakit? Hindi ka kasi humingi. Knock and it shall be open. Eh, bakit hindi ka pinagbubuksan? Eh, kadami mo na napuntahan, hindi mo pa kinausap ang Panginoon eh. Seek, and ye shall find. Ba't di mo pa natatagpuan ang sagot? Eh kung saan-saan ka na suot, di mo pa rin tinatanong, Panginoon, ano bang gagawin ko? Ano bang sagot nito? Carest thou not, we perish. Sabi niya, oh, ba't ka takot na takot? Sabi niya, ba't ka worried, no? Ba't ka masyadong worried? Hindi ka ba nagpe-pray? Oh, napakaliit naman ang pananampalataya mo sa akin. Kaya mo nga ipagtiwala ang kaluluwa mo. Kaya mo nga ipagtiwala ang future mo sa akin. Yung maliit na problema na yan, yung temporaryong problema na yan, hindi mo kaya ipagtiwala sa akin. Ba't ganyan ang reaksyon mo, sabi ng Panginoon? Ba't ganyan ang reaksyon mo? Ba't ganyan ka makipag-usap sa akin? Parang ang laki ng kasalanan ko sa iyo, sabi ng Panginoon. Liit nga ng pananampalataya mo. Carest thou not that we perish? Sabi niya, why are ye fearful, O ye of little faith? Matapos yun, di pa nga siya humingi eh. Sinisi pa lang nilang Panginoon, sabi ng Panginoon. Then he arose, tumayo siya. Pumunta siya doon sa dulo ng bangka. Sabi niya, shh, peace be still. And immediately, kumalma ang dagat. Lumiwanag ang langit. Nawala ang hangin. Na parang walang nangyari. He arose and rebuked the winds and the sea, and there was, hindi lang, great calm. Kakalma lang, mga kapatid, sirkumstansya natin pag kumilos ang Panginoon sa ating buhay. Mga kapatid, kung tayo panic na panic, kung tayo ay abalang-abala, kung tayo balisang-balisa, baka mamaya, mga kapatid, sa kapas, pagiging balisa natin, hindi pa natin siya kinakausap.
Minsan akala natin yung sinasabi natin na sinasabi natin sa Panginoon, yun na yung prayer pala, yun yung pagdududa sinasabi natin, di ba? Lord, carry so not that we pay. Akala natin nagpe-pray na tayo, humingi na tayo ng tulong, yung pala sinisisi pa lang natin siya. Panginoon, bakit ganito? Bakit Panginoon gusto ko ng ganito? Hindi pa tayo humihingi, nagre-reklamo pa lang tayo. Don't be confused, mga kapatid, sa complaining kaysa praying. Amen? These disciples were not praying. They were complaining. Are you following? Sabi ng Panginoon, complain kayo ng complain. Carries thou not that we perish. Sabi niya, oh, why are you so faithful? Fearful, bakit takot kayo ng takot? Hindi ba kayo naniniwala na makapangyarihan ako? O ye of little faith. O, nakita natin ang kanyang humanity. Because Jesus Christ is both human and divine. Naalala ko, debate nila yan, Brad Victor eh. Natalo si Brad Victor dun eh. Nanalo si Jenny Roon eh. O, di ba? Nanalo kayo nun? Nanalo yung humanity na si Jesus, tao lang. Kasi sabi ni Brad Victor, excuse me. Naalala mo yan? O. Yung sagot doon, sa debate, pareho silang tama. Pero hindi mo pwede sabihin na Jesus, tao lang. Hindi mo rin pwede sabihin na Diyos lang siya. Kasi ganito yon. Nagkasala ang tao. At ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Pero ang tanong, sino ba ang kayang bayar? Sino ba ang tao na pwedeng magbayad ng kasalanan niya? Wala, kasi lahat makasalanan. Kaya sa Panginoon, wala. Sabi niya, ako na. Siya'y nagkatawang tao, namuhay na perpekto, ang dugo niya walang kasalanan kasi hindi naman dugo ni Joseph yon. It was the seed of the woman, Genesis 3:15. Sabi ng Bible, karoon siya ng buhay na perfect at yung buhay na yon at ang kamatayan na yon sapat para bayaran ang kasalanan sa libutan. So we saw his humanity, his lips. Diba? Pero we see his dominion or divinity. He rebuked the wind and the sea. Ang kanyang pagiging Diyos, pinakita niya nung sinabi niya, ang kalikasan ay sumunod sa kanya. Maging ang hangin na malupit, sumunod sa kanya. Maging ang dagat na nag-aalburuto, nung sinabi ng Panginoon, peace be still, sumunod sa kanyang utos. Kaya mga kapatid, pasalamat tayo na tayo'y naglilingkod sa Diyos na buhay. Hindi lamang sa Diyos na buhay na nakaupo doon sa trono sa langit, minsan nakasama natin siya naging tao. That's why alam niya ang pinagdadaanan natin. So, this morning, application, mga kapatid. We saw the ship pictures out what? Our security. Sometimes, tinitingnan natin yung security natin sa trabaho, sa resources, sa anumang bagay, sometimes sa family, sa loved ones, sa friends. Pero sometimes, mga kapatid, titinagin ng Panginoon yung securities na yon, di ba? Just to test our faith. Hindi dahil malupit siya, kung hindi, titingnan niya kung talaga bang may pananampalataya tayo. So we saw the waves, circumstances that is beyond control. But the situation, it is beyond our control. And we see the reaction of these people, they were doubtful. They have no faith. They forgot kung ano po ang ginawa ng Panginoon sa kanila kahapon. But we see the Savior, Jesus Christ. He rebuked the wind. At sabi mga kapatid, but the men marveled. Nagtaka pa sila. Kahapon niya, sabi niya, dalawang isda, limang tinapay, pakainin ng 5,000. Ngayon, nung nakita nila na kumalmang dagat, sabi nila, tindi ano? Anong klaseng taong ito? Diba sabi niya, no? But the men marveled, saying, what manner of man is this? Nagles siya, diba? Tao siya. Man is this? Pero nakita ko, even the winds obeyed him. Klaseng tao yan. Oh, because he is God. And mga kapatid, gaano man kalaki ang problema natin, gaano man kalalim ang pinagdadaanan natin, hindi yan ang Panginoon, mga kapatid, sa sagutan. All we have to do is to ask Him. Yung ask na hindi pansisisi, Panginoon, bakit? Panginoon, ano bang ginawa mo? Panginoon, bakit? Panginoon, di ka ba nakikita? Carries or not that we perish? No, hindi ganun dapat. Panginoon, ano bang gusto mo ipagawa sa akin? Panginoon, alam mo ganitong sitwasyon ko, pero Panginoon, ano ba ang gusto mong gawin ko?
Ano bang kalooban mo rito? Ano bang gusto mong ipagawa sa akin? No? Complaining is different from praying. So, sometimes, inahayaan ng Panginoon na ang ating sheep ay hampasin ng mga alon upang tingnan kung kanino tayo talaga nakasa. Itong mga disciples, malamang nakaasa sa sheep. Kasi nung nakaroon na ng pag-alog sa kanilang sheep, sabi na, Panginoon! Hindi ka ba wala ka bang pakialam, mamamatay na tayong lahat? Cares thou not that we perish? Kaya huwag natin silang gayahin. May sheep man tayo, pero titingnan natin, hindi ang security natin dyan sheep. Ang security natin is to the one who created the sea and the winds and the waves. Ang security natin dapat sa Diyos na may likha ng dagat, ng alon, at ng hangin. Ang security natin dapat, mga kapatid, naka-anchor sa ating Panginoon. No? Huwag natin iasa sa ship natin ang ating tiwala sa Panginoon. Naalala kong kwento ng Titanic. Sabi ng architect ng Titanic, sabi niya, this is the biggest ship, 1912, that even God cannot sink this ship. Pero April 12, 1912, bumangga sa iceberg ang pinakamalaking barko at the time. Sabi ng mga nag-aral, parang pinindot ng thumb. Kasi sa gitna nasira eh, di ba? Yung ship, yung Titanic, kung nanood kayo, di ba, gumanon? Eh kung tinamaan ng iceberg, dapat gumanon. Hindi, gumanon siya eh. Sabi, parang pinindot ng laking thumb sa gitna. Diba? Sabi niya, Titanic, by the way, Titanic, Titan is God. It is not God of the Bible, but it is the God of the Greek. Pinangalan nila yung Titan, ang barko na yun, sa Diyos-Diyosan. Sabi ng Panginoon, wala Diyosan natatapat sa akin. So, ang ship mo ba ay hinahampas ng alon? Alon ng finances, alon ng financial difficulties, alon ng limitation, alon ng quarantine, ano pa, alon ng family problems, alon ng, ang church natin may alon, di ba? Oh, hanggang 15 lang tayo, inaalon tayo. Finances natin sa church, inaalon. Pero mga kapatid, dapat ang tiwala natin hindi na nakatuon sa tao, doon sa Panginoon. Amen? How is your faith? Kumusta ang pananampalataya natin? Saan tayo nakatingin? Huwag kayong tumingin kay pastor. Si pastor tao, may mga pagkukulang. Kung kay pastor kayo tumingin, magbabackslide kayo. Mawawala kayo. Tumingin tayo sa Panginoon. Amen? Looking unto Jesus. Not to the pastor. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Siya lang ang may akda ng ating pananampalataya. At sa biyaya niya, tatapusin natin ang ating buhay sa biyaya ng Panginoon na nakakapit sa Kanya. How is your faith? Saan ka ba nakatingin? Ngayon, saan ka ba nakatingin? Ay, sa kay ate, baka magpadala si ate. Saan ka ba nakatingin? Ay, kay kuya, baka mamaya. Sabi ko nga nung Wednesday, ang irony ngayon, dati, taga Maynila, nagpapadala ng pera sa probinsya. Ngayon, tayo umihingi sa probinsya. Padala niyo kami rito, wala na kami pang upa. Baliktad na ngayon, di ba? Oh, saan pa tayo nakatingin? Although may mga ginagamit ng Panginoon, pero huwag natin kalimutan, gagamitin lang sila ng Panginoon. Sa Panginoon pa rin tayo lumapit. How is your faith? Kumusta ang pananampalataya mo? Kumusta ang paniniwala mo sa Panginoon? I-renew natin. Panginoon, turuan mo ako na makita ang pangyayari na ito. Turuan mo ako na sa pangyayaring ito, makikita ko ng mabuti sa akin at magagawa ko ito. Turuan mo ako na lumaki lalong pananampalataya ko sa pamagitan ng pagsubok na ito. Let's renew our faith this morning. How is your faith? Kung may mga nanuno sa atin, kumusta ang ating pananampalataya at paniniwala sa Panginoon? Panginoon, baguhin mo po ang aking attitude. Ibalik mo ako sa dati. Ang aking paniniwala at pananampalataya, ibalik mo sa iyo.
Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po for reminding us na minsan may mga sheep o may mga kami sa aming buhay na akala namin ito na magtatawid sa amin. Ito na ang tiyakan at security. Pero minsan inahayaan mo na hindi man mawala ang mga sheep na ito. Alugin ng unos, alugin ng alon, hampasin ng problema kaliwat kanan at maramdaman namin ito. At minsan, imbis na tanungin ka namin, nagre-reklamo kami sa iyo, bakit nangyari ito? Pero tinuturuan mo kami na hindi maniwala at manampalataya sa ship, bagkos sa tagapaglikha ng lahat ng bagay. Ituwid mo ang aming pananampalataya, ituwid mo ang aming paningin, ituwid mo ang aming paniniwala sa iyo. At Lord, we will continue to trust you, lalo tigit sa panahon ng pangangailangan at kahirapan. Lord, we thank you for reminding us this morning about the ship, the waves, the doubtful people, and the Savior. Thank you so much. This I ask and pray in Jesus' mighty name. Amen. God bless us.